Esto es DXDR 981 Sandy City. Basta palita al servicio público. TATAC R.M.N. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal pidiendo para salvarnos sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Apalang ang palatuntunang liwanag at uh, mga sagot katoliko, sumahim papawid na naman dito sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM sa inyo mga radio, 94.1 FM. Ang kapatid pa rin ninyo na si kapatid na Silbert Dondoyano Sr. alias Beritas ang makasama ninyo sa palatuntunang ito. At uh, as usual, sinasamahan tayo sa ating mga kapatid na Radioman sa Technical Side kasamang Radioman Taks Ilumba at... Uh, kasama ng Radio Danny Lord at ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon. Kasama ng Radio Man Edgar Dagumo, of course. Hmm? Kasama ang buong staff ng RMN di Polog. Hindi na lang natin papangalanan. Okay. At uh, sa inyong mga nakikinig ngayon sa radio at nag-monitor sa live streaming ng RMN Dipolog, mga katoliko man at hindi katoliko, aking pagalang sa inyong lahat. Happy Lord's Day sa lahat. At siyempre, huwag nating kakalimutan ang pagalang natin sa ating uh, spiritual father sa ating Diocese of Lipolog, the Most Reverend Severo Kermari. Of course, hmm? with o oh, sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Okay. Hmm? Uh, ating paggalang sa kanilang lahat. At uh, especially, no? <laughs> Special mention din sa ating uh, kaibigan pare, no? Uh, na palagi natin uh, <clears throat> maharap <laughs> sa gawain. Uh, Reverend Father Ruin Salbo, ang isang paari na canon lawyer. At uh, teacher natin sa katisismo ng katoliko inanyayahan ko kayong hindi pa nakaalam na every Friday sa ating cathedral, every Friday sa ating cathedral, may katesismo tayo na administered by Reverend Father Ruin Salvo. Magsimula 7.30 uh, p.m. sa ating cathedral. 7.30. Sana dadalo kayo dahil isa ito sa ating uh, ah, pag pag ano pagtulong sa ating simbahan pagtulong sa ating simbahan na maturo ng mabuti ang ating paniniwala Dami sa ating mga katoliko ang humihiwalay dahil nagkukulang tayo sa ating mga nalalaman, sa ating katolik faith. Katulad ko, oh, ang inyong lingkod sa tunang ito, muntik akong humiwalay sa ating paniniwalang katoliko noon. Muntik akong naging Iglesia ni Kristo, founded by o sinimulan ni kapatid na Felix Manalo. Muntik din akong naging Sabadista, uh, Herbert Armstrong version, hindi yung kang Ellen White version. Iba-iba kasi ang version sa Seventh-day Adventism o oh, yung mga Sabadista. May version uh, before sa Christianity, yung mga Hudyo noon, sa Jewish religion, sa Badista din yun. No? If I'm not wrong, unang version sa, sa Badista, no? yung Judaism, uh, yung sakop sa Judaism religion. At pagdating sa Christianity, you uh, kahit na may pagbabago na at ang ginawang special day for worship sa Christianity ang araw ng Resurrection o Sunday pero may pilit pa ding binalik yung yung nasa old yung Jewish Sabbath na Saturday ayun, katulad sa grupo ni Ellen White at mga kasamahan niya ibang version din yon sa sa barista at dami. Sa napag-alaman ko, meron ding seventh-day reform. At hindi ito, itong mga sabadistang ito, hindi nagkakaisa. Okay. May nakita akong video na isang seventh-day Adventist na uh, kasama sa general, ano, ano ba yun? Yung term nila. Uh, hindi, nakalimutan ko. <laughs> uh, General Conference. Hmm. At meron ding hindi nagpapailalim sa General Conference. So, iba-iba. Okay. Hindi ko na lang <laughs> uh, dagdagan pa <laughs> ang background ko sa iyong lipatan ko sana ng mga sekta. No? Dahil sa hindi ko alam noon ang mga sagot paliwan ng Katoliko. By the way, shout out dito sa ating ay okay, may mensahe ang ating uh, kapatid sa uh, uh, Catholic Faith Defender. Catholic Faith Defenders na si Brother Nicolai Lucenius. Sabi niya, good morning, Ninong. Okay. Oh, ninong ako ni Brother Nikolai. okay. God bless us with all the viewers. Happy Lord's Day. Ikalimang ano yun, linggo ngayon sa ating kwaresma. Nagsisimba ko kanina sa 5 p.m. 5 a.m. p.m. naman. okay, 5 uh, a.m. No? Pinili na namin ngayon ng 5 a.m. dahil parang makasigurado tayong makasamba <laughs> dahil kapag ano na uh, later na baka hindi na tayo makasimba dahil dami na tayong ano uh, asikasuhin sa Lord's Day no may Bible study pa at meron pang mga tawag na uh, mag-invite sa atin na uh, mag-share sa Biblia So baka hindi na tayo makasimba. <laughs> Importante sa ating paniniwala ang communion, no? Dahil ito ang utos ng Panginoong Kristo nang sinabi niya, gawinin ninyo ito sa aking alaala. No? Yung communion, the breaking of the bread na ngayon tinawag nating Holy Mass. At uh, obligado tayo sa ating paniniwala, uh, Isang araw sa isang linggo o sa isang simana, isang week, may isang araw tayong obligado tayong sasamba. Special day natin. Mm -hmm. Sa araw ng linggo o Sunday, araw, kung, uh, uh, araw na muling nabuhay ang ating Panginoong si Kristo. At alam nating mahirap pa itong matanggap ng ating mga kapatid na sabadista. Dahil minamali nila ang transformation na ito. Sa ating paniniwala, ang Saturday to Sunday transformation na nilipat ng ating simbahan ang solemnity of the Sabbath mula sa 7 day of the week na Saturday to Sunday, the first day of the week. Pag sinabi natin ang Sunday, the first day of the week, uh, kung ang pag-usapan natin sa kalendaryo, hindi tayo tutol na ang Sunday, first day of the week. Pero kung ibase natin sa cycle, sa utos ng Sabat, six days labor, magtrabaho tayo sa anim na araw at ang ikapito nito, ito ang gawin nating day of worship for the Lord. Tinawag itong seventh day after six days works. Maging seventh day din ang Sunday o first day of the week. No? Dahil kapag lunes ang ating unang araw sa pagtrabaho, eh, lilitaw na ang seventh day Sunday. So pwede pala maging seventh day ang Sunday. So, yun ang siguro no miss ng ating mga kapatid na subodista dahil ang alam nilang seventh day iyon lang seventh day of the week na Saturday. Parang ginawa nilang imposible na gawing seventh day ang araw ng resurrection. Para bang ang Diyos nila ay may imposible. Di ba? ah, uh, ito sa ating paniniwalang katoliko ay talagang very makikita natin na totoong Diyos ang ating kinikilala dahil hindi naging imposible sa ating paniniwala na pwede palang gawing seventh day ang unang araw ng simana o first day of the week. Hindi tayo tuto, agree tayo na first day of the week, Sunday. Pero pwede itong maging seventh day kung ibase natin sa cycle lang kung paano natin uh, unawain yung sa batas na anim na araw magtrabaho tayo at ang ikapito nito araw ng pagsamba for the Lord Lord's Day no? Okay So, Sunday Sunday ang ating araw ng pagsamba sa Christianity Uh, sa sinabi ko na sa inyo, mahirap pa itong matanggap ng ating mga kapatid sa sabadista, especially kung hindi tayo nakakaunawa nito. Especially kapag ang ating nalaman sa sabat, isang elemento lang. No? Yung Tinawag pa nga itong everlasting covenant. Bakit tinawag itong everlasting covenant? Ang instruction ng sabat. Dahil may moral essence ang sabat. Ano ba yung moral essence ng sabat na hindi pwede nating iabulis? Huh? Yung pagsamba. Di ba? Moral kasi na ang pagsamba. Oh. Huh? Sa unang utos pa lang yung uh, huwag tayong gagawa ng ibang Diyos. Ibig sabihin, yung Diyos na tunay lang talaga ang kililalanin Diyos so siya ang sasambahin natin at hindi po sinabi na may araw tayong hindi sasamba sa Diyos <laughs> okay kahit na may special day for worship tayo eh hindi ito nangangahulugang sa mga oras na nagtatrabaho tayo eh hindi tayo nagsamba sa Diyos dahil yung mga ginagawa natin na marangal, mabubuti, isang uring pagsamba din ito. Di ba? Yung tumulong tayo sa kapwa, isang uring pagsamba ito sa Diyos dahil natural. Kapag ginagawa natin ang mga mabubuting gawain, ibig sabihin, sinasamba natin ng Diyos dahil sinusunod natin ang kanyang kagustuhan. Yung gagawa ng mga gawaing mabubuti. Di ba? Pero, sa one week, meron talagang araw ng pagsamba. Yeah? Kaya nga, sa Roman Catholic Church, hindi inaabolis na sa isang simana ay eh, may special day for worship tayo. Pwede itong tawaging first day of the week. No? Pwede din itong seventh day after six days works. Di ba? Kung Monday tayo magsimula sa trabaho, ano ang seventh day natin? Sunday. Yung Saturday, ano, ika-anim ba ito? Kung uh, Saturday ang special day of worship sa mga sabadista natin kapatid dahil ang unang araw sa trabaho ng mga hudiyo, hmm? eh, yung first day of the week, yung Monday. Araw ng, ano, I'm sorry, yung Sunday. So, kapag Sunday ang unang araw sa trabaho natin, eh, siyempre, Saturday ang Seventh day, pero sa ating kalendaryo ngayon kung tingnan natin, eh Sunday ba? O sa ating guberno, ano ba ang inuutos? Ano ba ang unang araw sa trabaho natin? Di ba? Yung Sunday, uh, k red, pula, di ba? So ibig sabihin holiday, hindi tayo magtatrabaho. So Anong unang araw natin ngayon? Sa pagtrabaho, ay eh Monday. So, dapat sa ngayon, sa ating panahon ngayon, Monday tayo magsimula sa pagkakaunt o pagbilang. Diba? So, Monday na ang ating unang araw sa trabaho. So, ano ang seventh day nito? Sunday. So, kaya nga, natupad yung mababasa natin sa ating katekismo, sa Catechism 1166 na ang Lord's Day Sunday tinawag ding Seventh Day na sa aking refleksyon New Seventh Day Bagong Seventh Day Hindi ito ano maling aral Hindi ito aral na ano ba nawala sa landas ng katotohanan dahil actually ang paniwala natin sa Diyos na hati ito sa dalawa yung una, tinawag itong Old Testament. Old Testament natin sa paniniwala sa Diyos, yung Judaism. Na nauna pa yung uh, patriarchal bago ang Judaism. Pero iniisa natin ang patriarchal at Judaism. Hmm? Nasa Old Testament. At ang fulfillment nito, bagong testamento. Hindi na old, new na. So, may pagbabago. So hindi po ito sa lungat kapag may pagbabago. 'Di ba? Now, yung sa Daniel 7.25, 25, ang bersikulo ng Biblia na ginamit ng ating mga kapatid na Sabadista na ang paglipat daw sa solemnity ng Sabat mula Saturday to Sunday, ito daw ay katumanan sa Bisaya pa katumanan <laughs> o fulfillment sa Ingles o katuparan sa Pilipino o Tagalog huh? ang paglipat daw sa solemnity ng Sabat mula Saturday to Sunday Sorry, nag tayo dahil may ano may naglaro sa ating ano <laughs> sa ating nose. Hmm? Hmm? <laughs> Siguro, okay, alam na niyo kung ano ang ibig kong sabihin. No? <laughs> Hindi tayo normal ngayon. No? <laughs> ano? Siguro, ang dahil ito sa init at yung pawis natin no? Oh, sa panahon. So, patuloy tayo. Hmm? Hmm. Ang Saturday to Sunday observance no? hindi ito unawaing pag ano pag ano pag ano ba 'yun sa tagalog yung pag uh, against na lang sa english <laughs> yung pag uh, violate natin sa sabbath dahil hindi ang lahat ng mga pagbabago unawaing paglabag sa utos ng Diyos. Ang daming mga pagbabago sa New Testament na hindi unawaing paglabag. Halimbawa, yung entrance sa kingdom. Ano ba yung entrance natin sa kingdom noon, sa matandang tipan? Eh, kapag gusto tayong uh, masasali o maging miyembro sa Old Covenant Kingdom, eh, dapat tayong magpatuli. Magpatuli. Di ba? Oo. Pero pinahiwatig ni St. Paul sa New Testament, sa Bagong Tipan, na ang circumcision of Christ, hindi na yung circumcision na literal. Huh? Ang circumcision of Christ, sabi ni Apostol Pablo, baptism. So, kita niyo may pagbabago dahil yung circumcision, ginawang baptism. Kaya nga, yung gusto tayong maging kristyano sa mga panahon ngayon, hindi na tayo tutuliin. Yung tu ang tuli ngayon, for hygienic reason na lang, advice ating mga doktor. Pero hindi na ito kasama sa, sa paniniwala. O hindi na ito pang relihiyon ang circumcision. Dahil pinalitan na ito ng baptism. So, baptism na. Ang pagbabago ba, ang pagbabago bang ito, paglabag sa utos ng Diyos o pagpulpil o pagtupad. Mga kapatid at mga magulang. Okay, may sasagutin tayong hindi natin nasagot noon. Da dahil uh, sinabi sa talata na yung nag-change daw sa ano yung mga mga times o yung mga oras yung mga ano ba uh, yun daw ang ibig sabihin yung paglipat sa araw ng Sabat mula Saturday to Sunday, changing times. Okay. Now, ito ay hindi tamang uh, unawa. Hindi po lahat ng mga letra sa Biblia unawaing literal. May tinatawag na ting simbolikal. Katulad sa yung ibong mandaragit. Uh, hindi ito ibon ang tinukoy, tao ang tinukoy nito. Yung karumaldumal na makikita natin sa sa revelation na yung langgam eh hindi ito langgam na tumukoy na literal kundi tao ang tinukoy nito <laughs> di ba so may mga symbolical terms yung yung changing times na yung lumabag sa utos ng Diyos hindi ito yung kung baga kung i-change natin yung araw ng pagsamba mula Saturday to Sunday ito ang tinukoy na labag sa utos. Hindi po ganun mga kapatid at mga magulang. Ang ang ibig sabihin nito, yung ano, yung ano, wala na akong oras dahil uh, time na. Okay, siguro kung hindi ko makalimutan sa sunod na linggo, aking itatalakay ito mga kapatid at mga magulang. Uh, siguro hindi pa ninyo narinig ang ang explanation na ito. So, sa susunod, abangan ninyo na may interpretation tayong hindi alam ng mga Sabadista. No? At yun ang isa sa dahilan kung bakit hindi nila matanggap hanggang ngayon ang Roman Catholic na unawa ng, sa Paksang Sabat. Hanggang sa susunod na linggo, ito ang kapatid na Silbert, sa ngalan ng Ama, ng anak at ng Espiritu Santo. Amén. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal pidiendo para salvar. M.N.